Hallelujah. Purihin ang Panginoon. Magandang hapon po muli sa inyo lahat. Ayun, good afternoon po. Eh salamat, salamat po sa mga sumagot. Ayun, yung mga hindi pa sumasagot, parang uh, pinag-iisipan pa lang nila. <laughs> Ayun. Malakas na good afternoon po sa inyo lahat. <clears throat> Ayun, purihin ang Panginoon. Ayan. Masaya po ba kayo sa araw na ito? at salamat nga pala do sa mga bata no sa kanilang uh, napakagandang uh, uh, special number puri ng Panginoon at syempre do sa praise and worship natin kanina at napakaganda ng uh, araw na ito napakainit no pero kahit na mainit ang panahon sana kung gaano kainit ang panahon sa labas <clears throat> sana mas mainit pa doon ang inyong mga puso na nagpupuri sa Diyos Hallelujah. So, so sa hapong ito tuloy-tuloy po natin pag-aralan yung ating uh, topic no pinag-aaralan natin to sa buong uh, isang buwan ng uh, Abril. This is the third uh, part no ng ating series. Ang uh, title natin ay You Must Be Born Again. <clears throat> Pero next week uh, itutuloy yan ni Pastor SJ. Pero hayaan niyo na tapusin ko yung uh, yung series ko no sa hapon na to. You must be Born again. Balikan lang natin yung mga nakalipas nating mga pinag-aralan, okay? So ito yung series natin kung inyo maaalala, unang linggo, What is Born Again? 'Di ba? Napag-aralan natin 'yan na sa sermon natin, ano yung ibig sabihin ng Born Again? It is not a uh, it's not religion, it's not about religion. It is more about uh, personal encounter and personal relationship with God. Amen ata uh, how to be born again <clears throat> kailangan nating mapakinggan ang uh, salita ng Diyos kailangan nating uh, ilagay yung ating pananampalataya sa kanya manampalataya tayo sa kanya tanggapin natin siya bilang ating panginoon at tagapagligtas At then characteristics of a born again person ano ba yung mga characteristics niyan <clears throat> children of god ano pa new creation, new creation and Alive in Christ. Ayan. And then, benefits of being born again. Ano yung mga benefits of being born again, mga kapatid? Salvation. <clears throat> holy living and eternal life. Ayan. Lahat ba may sigurado tayo doon? Nagsusulat po ba kayo? Ako na-appreciate ko yung mga, yung mga nasa unahan natin. Ayan. mga uh, <clears throat> kapatiran natin, mga kabataan. Nag-take note sila habang nakikinig, no? Uh, yung, yung iba naman ano na mas high-tech na, pinipicturean na lang. Uh, ayan na nila yung uh, take Techno, note, take Techno, pinipicture-picturean na lang na yan. Mas mabilis ika eh, nga nila. Pero <coughs> appreciate ko yan. Natutuwa ako pagka ganyan po ang ating mga attitude, no? Uh, hindi natin pinapalampas yung mga ganong klasing uh, pagkakataon na nakapag-aral tayo ng salita ng Diyos at uh, <coughs> binibigyan natin ng halaga yung bawat lesson bawat salita na ating napag-aaralan every sunday. Siyempre, hindi lang every sunday kahit yung pagsayang <clears throat> people sa training school sa uh, new family class, mga bible study, yan lahat ng mga napag-aaralan natin about word of god, eba dapat niyo yang bigyan ng halaga, no? At kung maari i-take note po ninyo, kung maari picturean ninyo para uh, anytime pwede yung balikan yung mga lesson na yun. Okay, <clears throat> nandito na po tayo sa 5 uh, point o panglimang uh, puntos natin. Ang saan pag-aaralan natin ngayon ay the mission of a born again person. Pa may mission din pala ang isang born again, no? Alalahanin natin <clears throat> ang uh, mission lang ay si Tom Cruise. Si Tom Cruise, Mission Impossible. Amen. Pero tayo ay Mission Possible. Ang pas, pa, ang mission natin mga mahal na kapatid, ay posibleng-posible. Hindi dahil sa magaling tayo, hindi dahil sa matalino tayo, hindi dahil sa mayroon tayong abilidad o uh, katangian, kakayanan, hindi higit sa lahat dahil magaling ang ating Diyos na buhay. Hallelujah. Amen. So we have mission. Ano ba yung mission natin, mga mahal na kapatid, na naitanong niya ba yun sa inyong mga sarili? Ano ba ang mission ng isang born again? Akala ko pagka born again, uh, wala lang, pagkalinggo, atin lang ako simbahan, uh, makikikanta lang din ako, hallelujah, praise the Lord, tama na, tapos na yun. Pagkatapos ng worship service, uwi na, then balik sa dating buhay, di ba, ganun lang naman eh. Bakit may mission pa pala? Meron palang dapat akong malaman patungkol sa, sa parte ng buhay na yan bilang isang isang kristyanong uh, binago ng Diyos, bilang isang taong binago ng Diyos, bilang isang anak ng Diyos, meron pala akong misyon. Uh, natanong nyo na ba yan? Sige nga, tingnan nga po ninyo yung katabi nyo kung, kung siya rin ay nagtataka ng ganon. Natanong mo na ba yung sarili mo? Pakitanong mo nga, mo na ba yung sarili mo? Bakit yung iba ayaw? Sige, tanong ninyo. Huwag kayo maya. <laughs> yung walang katabi, okay lang. Uh, yung magtanong uh, yung hangin. <laughs> natanong mo na ba sarili mo? Ano ang mission ng isang born again? Yan, yeah, napaisip na ba kayo ng ganon? Ah, baka <clears throat> yung iba sa inyo may alam. Pwede, ninyong, pwede kayo sumagot. Kumbaga, nasa school tayo ngayon. Ano ba ang mission ng isang born again? <clears throat> ah, makilala si Jesus? Sino ang nagtaas ng kamay nun? Ay, sino yung sumagat nun? Ah, si Ate PJ. Makilala si Jesus? Sige po. Ayan, magbahagi din ng salita ng Diyos. Ah. Ayan, okay. Ah. May mga na tayo dito. May mga first honor. <laughs> Ayan. Sige, tuloy natin. Pag-aralan natin yung mission ng isang born-again person. Mission of a born again person. Okay, number one. <clears throat> Yan. Ang mission, ang isang ang kauna-unahang mission ng isang born again person is no other than but to obey God's command. Obey God's command. Pasahin natin sa Matthew chapter 22 verse 34 to 40. Ito alam na natin to, yung iba sa inyo narinig na ninyo to madalas. Ang tawag dito ay the great commandment. Meron palang dakilang kautusan o may dakilang utos ang Diyos. Doon sa Exodus, makikita natin Exodus 20, nakalista doon yung sampung utos ng Diyos. Yung huwag kang papatay, huwag kang sasamba sa Diyos Diyosan, huwag kang mangangalun igalang mo ang iyong ama at ina, huwag kang magnanakaw, huwag kang magsisinungaling. Di ba? Nandun yan sa Ten Commandments eh. Sa, sa sampung utos ng Diyos sa Exodus 20. Pero, and then, pagdating sa Leviticus, mga mahal na kapatid, may mga utos pa ang Diyos, mga specific commands of God. May mga iba't iba pang utos ang Diyos. Pero alam niyo po ba, na ang lahat ng utos na yon ay na-summarize lamang sa dalawang utos. Na kapag ginawa mo yung dalawang utos na ito, parang ginawa mo na din ang lahat ng kautusan ng Diyos sa Old Testament. Basahin natin Matthew chapter 22, to 34 to 40. Sabi ron, But when the Pharisees heard that he had silenced the Sadducees, they gathered together. And one of them, a lawyer, asked him a question to test him. Alam nyo, yung mga, yung mga sadeseyo at pariseyo, yung mga teachers of the law, kapag sila po ay nagtatanong sa Panginoong Yesu Kristo, hindi dahil hindi nila alam yung sagot. No? Kundi nagtatanong sila kasi gusto lang nilang itrap si Jesus kung alam ni Jesus yung sagot. So gusto lang nilang itest 'yung 'yung kaalaman o 'yung katalinuhan ng Panginoong Hesukristo sinusukat lang nila ang Panginoong Hesukristo. So again, again one time, 'yung uh, isang uh, isang lawyer asked Jesus a question to test him. Teacher, sabi niya, which is the great commandment in the law? Ano ang pinakadakilang utos? No? Ano ang pinakadakilang utos, sabi ng uh, ng uh, lawyer na ito. And sabi ni Jesus Christ verse 37, and he said to him, You shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your mind. This is the great commandment. And the, uh, this is the great and the first commandment. And then verse 39 and a second is like it. who You shall love your neighbor as yourself. And then verse 40. Sabi On these two commandments depend on the law and the prophets. Asabi po ni sabi ng lawyer? Ano ang pinakadakilang kautusan? And Jesus answered him, sabi niya, Love, you shall love the Lord your God. Ano? With ano? With all your all your heart. Sige nga po, mag-heart nga kayo dyan. Paki-heart nga naman. O, oh, heart. Yun, si Ate no? o. Oh. Laki ng heart na inaano ni Ate Glenn. Kitang kita dito yung heart dyan, eh. oh. ayan, mas malaki, yan. Love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your mind. Now bakit kaya yung may tat tatlo no? Tatlong aspeto. Ah, uh, heart, soul and mind. Because these three components completes the whole composition of a man. Yung uh, yung kanyang heart, soul and mind. Lahat nang yon ito yung kabuuan ng, ng komposisyon ng isang tao. Ibig sabihin, when you love the Lord with all of your heart, with all of your soul, with all your, your mind, ibig sabihin, 100% you love God. Walang reservation. No? Kompleto ang pagmamahal mo sa Panginoon. Hindi 50%, hindi 70%, kundi 100%. Love your God with all your heart with all your soul with all your mind ibig sabihin god must be the top priority in your life amen and then ano sabi pa and that is the great and the first commandment and then sabi niya ano yung second the second is like it you shall love your neighbor as yourself mahal mo ba ang iyong sarili Oh, walang isa walang kahit isa, si, isa sa sa ating lahat dito na makapagsasabi na uh, hindi ko mahal ang sarili ko Sino dito yung hindi nagmahal sa kanyang sarili? Diba? Wala naman, no? Kaya nga kayo nandyan, eh, kasi uh, mahal nyo ang inyong mga sarili. Kaya nga, ang gaganda at ang gagwapo ninyo. Kasi inaalagaan ninyo ang inyong mga sarili. Amen? Kung hindi ninyo mahal ang inyong mga sarili, hindi na kayo maliligo. Di ba? Yung mga taong hindi nila mahal yung kanilang sarili, hindi na maliligo yon. Hindi na kayo kakain. Di ba? Hindi na kayo magpapahinga. Magpupuyat na lang kayo. Magbibisyo na lang kayo. Sisirain yung buhay. Kasi hindi niyo mahal yung sarili nyo eh. Pero the fact na nandiyan kayo, mga gwapo at magaganda, sa harapan ng Panginoon, Amen? O, oh, e, ibig sabihin, mahal nyo ang inyong mga sarili. Inaalagaan nyo. Pinapakain nyo ang inyong sarili pag nagugutom kayo. Pagkapagod kayo, nagpapahinga kayo. Sinusuklayan inyong ang inyong buhok. Tinitingnan nyo ang inyong sarili sa salamin. At, ano, nagagwapuhan kayo at nagagandahan kayo. Tama ba ako? Ha? Di ba? Sinasabi ninyo na, bakit ang ganda mo? nakatingin sa salamin, Tapos, tapos, ikaw talaga ang cute-cute mo. <laughs> di ba? misa ba minsan ganun tayo, no? Arap tayo sa salamin, tapos pinapagalitan pa natin yung kausap natin. Hmm, Naingit ako sa ang gwapo mo talaga. <laughs> minsan ganyan ako, eh. Uh, uh, na, na, minsan kinakausap ko yung sarili ko, e, bakit ang gwapo mo? Bakit hindi ka tumatanda? Ha? Uh, anong sekreto mo? <laughs> Sino, na ganun ko yung sarili, kinakausap ko yung sarili ko, eh. Uh, Uh, minsan, biruin din nyo yung sarili nyo. <laughs> yung, joke, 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 lang yon, <laughs> di ba? Pero, totoo yan. Kaya nga kayo ganyan, dahil mahal niyo ang inyong mga sarili. Ngayon, eto. Eto ang twist. Yan, may twist pa, no? Kung mahal natin ang ating mga sarili, ang sabi ng Panginoon, dapat ay ganun din ang pagmamahal natin sa ating kapwa. Amen? Ako, ang hirap yata ang gawin yun na. Ah. Nako, aha. Uh -huh. Pwede kong mali ng aking sarili. Eh. Pero, yan, nako, hindi ko pwedeng ibigin yan. Nako, ang tigas ng ulo niya, ang tigas ng mukha niya. Pasaway yan. Ayaw natin ng ganun eh. Oh, pero, wala tayong magagawa. Utos ni Lord. Amen? asabi sabi ni Lord, love the Lord your God with all your, your heart, your soul, mind, and then love your neighbor as you love yourself. Mga, mga mahal na kapatid, this is the great commandment. Ang pag-ibig natin sa Panginoon ay naipapakita din natin kung paano natin iniibig ang ating kapwa. Paano natin sasabihin mahal natin ang Diyos kung hindi tayo marunong magmahal ng ibang tao? Amen? Paano natin masasabing, Lord, I love you. Hindi mo nga nakikita ang Lord eh. Hindi mo nga nakikita ang Diyos sapagkat God is Spirit. So, hindi mo nakikita ang Diyos pero sabi mo, Panginoon, mahal kita. Iba? Eh, yung kapatid natin, kapwa-tao natin na nakikita natin araw-araw pero hindi tayo, hindi natin kayang mahalin. Ang sabi ng Biblia, sabi sa uh, 1 John, sabi, pag pagkaganon tayo, sinasabi natin mahal natin ang Diyos dahil di natin nakikita, pero namumuhi tayo sa ating kapwa, tayo ay nagsisinungaling. Hindi totoo ang pagmamahal natin sa Diyos. Kaya eh, ibig sabihin mga mahal na kapatid, ang mission ng isang born-again person is, number one, love your God and love your neighbor as you love yourself. Yung neighbor, ibig sabihin, hindi yung kapitbahay. Ibig sabihin, yung neighbor ay yung ating kapwa-tao. Pero, syempre na rin, mahalin mo rin yung kapitbahay mo. <laughs> mahalin mo na rin yung kapitbahay mo. Pero, yung word na neighbor, it, uh, it refers to all people. Lahat ng tao na makakasalamuha mo. Including, yung tao, yung kapitbahay mo, yung katabing bahay mo, yung salikod ng bahay mo, sa harapan ng bahay mo, sa gilid ng bahay mo, yung katabi mo pag nagsisimba ka, yung katabi mo sa jeep, yung katabi mo sa tricycle, yung yung nakakasalubong mo sa palengke, yung kasama mo sa trabaho. Lahat sila, they are your neighbors. So love God with all of your heart, with all of your soul, with all of your mind and love other just like you love yourself. Mahirap bang gawin yun? Amen? Mahirap bang gawin, mga kapatid? O, pagka, ano, pag, ang, ganito ang sekreto. Para ma matuto tayong mahalin ang ating mga sarili. Ah, sorry, ang ating kapwa. Okay? Ganito yan. Just look at them at ang inakikita mo sa kanila ay si Jesus Christ. <laughs> di ba? <laughs> Pwede ba yun? <laughs> diba? Pagkat, ba? Pag tinignan mo yung asawa mo, nakikita mo si Jesus Christ. <laughs> di ba? Oh. Nakikita mo yung, ano, yung uh, bungangera mong kapitbahay. Oh. Oh. Nakikita mo si Jesus Christ. Na, pag tinignan mo yung, uh, mo yung, uh, si, yung kapitbahay mong marites, nakikita mo si Jesus Christ. Amen? So, treat them as like Jesus Christ. Amen? So, pagka ganun tayo, pwede nating mahalin ang bawat isa, ang bawat tao. Amen? Next tayo. Uh, number two, to witness for Christ. The second mission of a born-again person is to witness for Christ. Basahin natin, Acts 1.8. Sige, wa, but you will receive power When the Holy Spirit comes upon you, and you will be my witnesses, ano, sabi doon, telling people about me everywhere. Okay? And then, sabi doon, in Jerusalem, throughout Judea, in Samaria, and to the ends of the earth. Now, Tagalogin natin, para mas maintindihan natin. Siyempre, ako din, hindi ko rin maintindihan sa English, no? So, Tagalogin natin, para mas maliwanag sa ating lahat. Sabi doon, ngunit, tatanggapin ninyo ang kapangyarihan ng banal na spirito, pagbaban pagbaba ng Espiritu Santo sa inyo, at kayo ay magiging mga saksi. Ulitin natin. At kayo ay magiging mga wala, walang buhay. Walang buhay, mga kapatid. Hindi kayo pwede maging saksi. Sabi nyo lang, ba't tatanggapin nyo ang, banal, ang kapangyarihan ng banal na spirito at kayo ay magiging mga wala, wala. Walang buhay. Kayo ay magiging mga saksi. Ayan. Saksi! saksi ko. Sa, at sabi naman, telling people about me everywhere. Ano yan? Paano natin tatagalogin yan? At sasabihin nyo sa lahat ng tao saan mang kayo mapunta tungkol sa akin. Wala kayong ibang sasabihin kundi tungkol sa akin. Kung sino ako, ang sabi ng Panginoong Kristo, sa buong Jerusalem, Judea, Samaria hanggang sa lahat ng panig ng mundo. Mga kapatid, ang word na witness, 'di ba, ginagamit 'yan sa korte kapag mayroong uh, uh, dinidinig na kaso. Alimbawa, uh, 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 krimen, 'no, uh, pagnanakaw o ano, ano yun, murder. So, hindi pwedeng pagbintangan mo lang ang isang tao ng uh, o akusahan ang isang tao ng murder o ng pagdanakaw, kinakailangan ng may malinaw at matibay na ebidensya na iharap mo sa kaso. At hindi lamang yung concrete evidence, kundi higit sa lahat yung mayroong witness. May magpapatotoo. Yan. Kasabihin ng magpapatotoo, nakita ko, nakita ko si Pedro, kinuha ang manok. Yan. Mayroon talagang magpapatunay. Ngayon, kung walang evidence, walang magpapatotoo, hindi pwedeng ikulong ang isang akusado o isang pinagbibintangan. Now, tayo, hindi ganun ang trabaho natin as witness. Ang wit tayo bilang witness, witness tayo ng Panginoong Heso Kristo. Ano ang ating ipinapatuto? Ano ang ating pinapahayag? Ang kanyang pag-ibig sa atin. Ang kanyang pagpapatawad sa atin. Ang mga bagay na naranasan natin sa kanya na naramdaman natin ang kanyang biyaya at tayo ay nakaranas ng kanyang pag-ibig. Binago tayo ng Panginoon mula sa maduming uh, buhay natin, mula sa uh, kasalanan, binago tayo ng Diyos at yon ang ating pinapatotoo. At every time na sinasabi natin kung paano tayong binago ng Diyos, tayo ay witness, tayo ay saksi ng Panginoon sapagkat ipinapahayag natin o ipinapatutuon natin, tinetestify natin ang kanyang biyaya, ang kanyang kabutihan, ang pagpapatawad niya sa ating mga buhay. Sinasabi natin sa kanila, alam niyo mga mahal na kapatid, dati ang buhay ko ay ganito. Dati ang buhay ko ay walang direksyon. Dati ako ang nasusunod sa aking sarili. Dati ang buhay ko, may may mga bisyo. Alipin ako ng bisyo, alipin ako ng kadiliman, adili, uh, alipin ako ng kasalanan. Pero nung makilala ko ang aking Panginoong Hesukristo, binago niya ang buhay ko at ngayon ay malaya na akong nagpupuri sa kanya. Yan po ang ating tinetestimony mga kapatid. Yan. Dati nung wala ako sa Panginoon, lagi kami nag-aaway ng aking asawa. Pero ngayon, masaya na kami ng aking asawa. Lagi na siyang nakangiti sa akin. Di ba? Amen? ba? Diba, ganun, ganun ang mga testimony natin eh. Yan ang ipinapahayag natin. At eh, sabi doon, ipinapahayag natin ng Panginoon ang kanyang pag-ibig saan man tayo magpunta. Sa lahat ng dako. Kapunta ka ng palengke, tell them about Jesus Christ. sa ka ng jeep, tell them about Jesus Christ. Kaya ba natin yon? Kaya ba nating i-testimony si Jesus Christ? No? Wag na tayong mag wag na tayong magbalita pa ng kung ano-ano mga bagay. Ang ibalita natin ay ang Panginoong Hesus Kristo. Hallelujah. Amen. The third mission of the born again person is this: to glorify God. To glorify God. To give glory to God. 1 Corinthians chapter 10 verse 31 sabi, "So whether you eat or drink or whatever you do, do it all to the glory of God. Sabi, kahit na ikaw ay kumakain, umiinom, o kahit na ano ang iyong ginagawa, gawin mo ito para sa kaluwalhatian ng Diyos. And then, Colossians chapter 3, verse 17, And whatever you do, kahit anong gawin mo, sabi niya, in word or deed, sa salita o sa gawa, do everything in the name of the Lord Jesus, giving thanks to God, the Father, through Him. Wow! The third mission of a born-again person is to give glory to God. In our way of life, ang buhay natin, sa pamamagitan ng ating pagsasalita, in our speech, in our conduct, ibig sabihin yung ating pag-uugali, yung ating aksyon, ba ating behavior, paging, maging yung ating the way we treat people, sa ating pakikisalamuha sa iba't ibang mga tao. We give glory to God. Kamusta po pang mga mahal na kapatid? Kamusta po ang paraan natin sa pamumuhay natin? Paano tayong namumuhay araw-araw? How do we live every day? How do we uh, give glory to God? Nakakapagbigay po ba tayo ng kaluwalhatian sa Panginoon? In the way we speak sa ating pagsasalita. Kaya isipin mo, pag magsasalita ka, bago, bago, mo, bago mo ibukas ang iyong bibig, tapos mo, ito bang sasabihin ko, magbibigay ba ng kaluwalhatian at karangalan at kapurihan sa Diyos? Kapag ang sagot ay yes, apa magsalita ka. Kapag ang sagot ay no, and then, pigilan mo ang iyong sarili. <laughs> Di ba? Kapag ba yung, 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 yung action ko, yung gagawin ko ay magbibigay ng kaluwalhatian sa Panginoon, pag ang sagot ay yes, gawin mo. Pag ang sagot ay no, wag mong gawin. Yung pupuntahan kong lugar. Pag pumunta ba ako sa lugar na yon, ay maluluwalhati ang Diyos, mabibigyan ng karangalan ng Diyos. Pag ang sagot ay yes, then go. Pero pag ang sagot ay no, huwag ka nang pumunta roon. Kasi magkakasala ka lang, magkakamali ka lang. Di ba? Amen? So, in everything we do, sabi doon, kahit na kumakain ka, kahit na umiinom ka ng tubig, ano man ang ganagawa mo, ano man ang sasabihin mo, anong iisipin mo, do it, do everything for the glory of God. Pag sinabi natin glory of God, ibig sabihin, ang Diyos ang napapapurihan. Nakapagka nakita ng mga tao yung ginagawa mo, yung sinasabi mo, kahit hindi nila sabihin sa kanilang mga bibig, kahit sa isipan nilang sinasabi nila na, praise the Lord. Praise the Lord. Kagaya ng mga bata kanina, yung special number ng mga bata, diba, kahit hindi ninyo sabihin, di man kayo nagsabi ng praise the Lord, pero nung makita ninyo na, na nag-special number yung mga bata, nagbigay ng papuri sa Panginoon, sa isipan ninyo, wow, glory to God, di ba? Yun ang ibig kong sabihin, na sa lahat ng bagay, pwede nating bigyan ng kapurihan ng Panginoon. At yung buhay nating ito, ay hiram lang natin sa Diyos. Dapat ang buhay natin, gamitin natin para sa kanyang kalulatian. Mula ulo hanggang paa. Mula ulo, Mula sa ating bunbunan hanggang sa ating talampakan, hiram natin yan sa Diyos. At marapat lamang na gamitin natin sa Panginoon. Kaya nga maging sa pagpupuri, kaya pagpupunta tayo dito, wag lang tayong spectator lang o yung parang, parang nagmamasid lang tayo, parang audience lang tayo. Hindi. Dapat tayo mismo maging part ng worship. Let us be part of worship. Gamitin natin ang ating buong katawan to give glory to God. Okay? Amen? Ulo natin. Kumari, galaw natin. Glory to God. Yung ating mga kamay, igalaw natin. Glory to God. Ating mga paa, ikilos natin. No? Ipadyak natin. Tumalon tayo for the glory of God. Kung, kung kaya mong sumayaw, sumayaw ka. For the glory of God. Dahil ang katawan natin ay regalo bigay ng Diyos. At gamitin natin para lamang sa kanyang kaluwalhatian. Purihin na Panginoon. Kaya mga mga kapatid, that is the three missions of a born again person. Huwag tayong makontento lang na nakikinig lang tayo. Meron tayong mission. Ano yung mission natin? Number one? Obey God's command. Love God, love the Lord your God, love your neighbor as you love yourself. Secondly, be the witness for Christ. And thirdly, glorify God in our lives in everything we do. Praise God.